Hello, greetings mga ka-spacers natin out there, worldwide and netwide, and from Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang araw po sa inyong lahat. This is your ka-spacer and space commander, Professor June Cajigal, welcoming you to another online telescope viewing. This time, we will be focusing on our sun. So my telescope mga ka-spacers is pointed at our sun. Today is January 31, 2022, bisperas po ng Chinese New Year. So sa mga brothers and sisters natin from the Chinese community, Happy New Year po sa inyong lahat. And sana nanonood po kayo sa ating online telescope viewing of our sun. And kung mapapansin po ninyo mga ka-spacers, may mga sunspots po na naman na parang bago na lumitaw po. No? In my last online telescope viewing, dalawang grupo lang po ng sunspots. May isang malaki dyan, large group of sunspots. And meron dun sa bandang baba, pero meron din dito sa bandang right side ng araw na nadagdag. So this is really a great time to observe the sun. Kasi talaga pong may sunspot activity po talaga ang araw, no? And dati nung nagte-telescope viewing ako noon talagang bare po yung sun, walang ka-sunspot. Pero po ngayon, talagang the sun is quite active with several sunspots na ma-observe po natin. Actually, itong mga nakaraang linggo, itong buong month ng January, talagang marami po tayong na-observe na sunspots po. Alright, and again, welcome po sa inyong lahat. Welcome to our online telescope viewing of our sun. Today is January 31, 2022 and bisperas po ng Chinese New Year. So again po sa mga kapatid natin from the Chinese community, Happy New Year sa inyong lahat. And later, we will be magnifying the image of our sun. And by the way, baka nagtataka po kayo kung ano po yung ginamit ko in observing the sun. So kung nakikita nyo po itong telescope na nasa taas po ng aking camera, ayan po yung ginamit ko. So that's an 80mm Vixen Custom Refracting Telescope na mayroong 15mm Plausil eyepiece na mayroong Bader or Bader solar filter. So kung makikita niyo po dun sa isang dulo ng telescope ay may parang silvery film. So ayan po yung Bader or Bader solar filter na ginamit ko so that I can observe the sun safely. Alright? So it's really important that we observe the sun safely. Like look what happened to Galileo po, kung alam niyo po yung storya ni Galileo. Galileo actually was the first to observe sunspots. Kaya lang po, di ba, walang filter yung kanyang telescope and his eyes got damaged. In fact, parang he got partially blinded po, no, sa kaka-observe ng araw. So using solar filters like yung ginamit ko, we can observe the sun safely. Right? But there are other methods of observing the sun like yung projection method. And by the way po, meron tayong astronomy enthusiast na si Mr. Jose Fadul. No? Yun yung kanyang ginamit in observing the sun, yung projection method. So if you want to learn more about the projection method, visit his Facebook page. Yan, so tangkilikin po natin yung ginawa ni Mr. Jose Fadul from Antipolo po. Shout out kay Mr. Jose A. Fadul. Alright, so yan yung projection method po. Pwede natin gamitin yan. So hindi nyo kailangan ng solar filter. The image of the sun is projected onto a cardboard. Pwede na ho yun, no? But again, aside from the projection method, pwede ho tayong gumamit ng mga solar glasses or yung welder's glass. Pero yung welder's glass po, dapat it should be gauge 14, no? Para effective yan in protecting our eyes from the sun. Alright, wag po tayong gagamit ng x-ray film and wag tayong gagamit yung mga candy wrappers po. Yung x-ray film po, yung mga camera films na yan,
they don't give us adequate protection from the sun's radiation po, no? So ayan po. Alright, so yan po yung ginamit ko, itong telescope sa taas na may Baedeker or Baedeker solar filter. Alright, so in a few minutes mga ka-spacers, we will be magnifying the image of our sun para makita po natin yung sunspots. Yan, so siguro may nakikita na ho kayo na may isang grupo dyan na malaki. There's a large group of sunspots. Ayan sa bandang gitna na nasa left side ng ating image. Then meron maliit doon sa bandang baba at meron ding maliit doon sa bandang right side po ng araw, yung upper right. Alright. And itong nakikita natin na white ball, ayan po yung visible surface ng sun or the photosphere. Okay. And siguro bago po tayo magpatuloy, shout out ulit kay Mr. Jose Fadul all the way from Antipolo na gumamit po siya ng projection method in observing the sun. And shout out din po sa mga officers and crew of the Vedan Society of Young Astronomers headed by Miss Angeline Kilang. And shout out din po sa mga friends ko from the Philippine Astronomical Society with Mr. Camilo Dacanay as the chairman of the board. So Sir Camilo Dacanay, shout out po sa inyo. Yan, miss na miss ko na ho kayo. And si Mr. Hernandizon also from the Philippine Astronomical Society. Sir, sana magkita-kita tayo ulit pag maganda na po yung sitwasyon. Okay, and shout out din po sa mga kasama ko from the Manila Street Astronomers. And miss na miss ko na talaga yung mag-conduct ng public telescope viewing. Kaya lang po talagang kahit na mag-alert level 2, wag po tayong maging kampante. No, kaya ginagawa pa rin natin tong online telescope viewing. We want to bring the telescopes to you mga ka-spacers in the comforts of your own homes. No, at protektado kayo. No, hindi nyo na ho kailangan lumabas. Alright, so itong nakikita po natin on screen is our sun. And we will be featuring yung mga sunspots na visible po ngayon. Today is January 31, 2022. Alright, so ano ba itong mga sunspots na to anyway? Now itong mga sunspots po na ito mga ka-spacers, these are colder regions of the sun. Ayan na po. So bago natin ituloy, yan, nakikita niyo po yung isang large group of sunspots na yan. Ayan, so napakaganda po na nakakamangha talaga. Alright, and kung mapapansin ninyo mga ka-spacers, there is a lighter outer section po ng mga sunspots nito. Kitang-kita po ang linaw po ng ating camera. Yung lighter outer section na yan, that's what we call the penumbra. And meron kayong makikitang darker central region dun sa sunspot. And that darker outer region is called the umbra. Alright, and again po mga ka-spacers, ang mga sunspots na ito, they are caused by disturbances in the sun's magnetic field wailing up to the photosphere. The photosphere po, yun yung visible surface ng araw na nakikita nyo po ngayon. So again po, yung mga sunspots na ito, these are intense magnetic storms. Mga magnetic storms yan po mga ka-spacers. Alright, and they appear dark as compared to the surrounding photosphere because they are cooler than the other parts of the sun's surface. No, the temperature of a sunspot is still very hot, no? Kahit na medyo cooler po siya than the surrounding photosphere. Alright, so yan, mga magnetic storms po yan mga ka-spacers. Okay, alam niyo po ang surface ng sun busy po yan. The surface of the sun is a very busy place, no? Yung lugar, yung layer na yan, no? Yung photosphere. It has electrically charged gases, no? Ayan, nakikita niyo po mga ka-spacers, may maliit po yan sa bandang baba, no? Nakagitna po sa ating image po ngayon. Yan po yung maliit na sunspot na yan. Alright. And yan, I am moving the telescope. Ayan po, sana nakikita nyo po yan, yung maliit na yan, no?
sa baba, malapit na sa edge po ng image ng sun. And binumove ko po yung telescope para makita niyo yung isa pang sunspot. Ayan po, no? Malapit na rin sa edge ng ating solar image. Ayan po, maliit din po yan. Pero hindi ibig sabihin po na sinasabi kong maliit, maliit na po yan, no? Ang mga sunspots na yan mas malaki pa ho sa Earth, no? Alright, and ayan po yung isang malaking large group of sunspots. Ayan, so nakakamangha po talaga. Fascinating indeed. Alright po. Okay, so kung meron po kayong comments or reactions about our online telescope viewing, please type in your comments or your reactions in our comment section. Bilian, minagnify ko pa ho. So nakikita niyo po yung lighter outer region of the sunspot. So ayan po yung penumbra, and may darker central region na ang tawag dyan po yan ay umbra. So really fascinating po. Yan ang galing. Kitang-kita po, ang linaw po ng ating camera, don't you think po? So yan po yung nakikita talaga yung lighter outer region na penumbra and yung darker central region called the umbra. Fascinating po. Ngayon po, if you are fascinated, please comment down below. And again po, yung mga sunspots na yan are intense magnetic storms, no, sa sun's photosphere. Ngayon po, dark sila because they are cooler than the surrounding photosphere. Alright, kasi ang photosphere, mga siguro 6,000 degrees Kelvin yan, no? Kelvin po yan, Kelvin. So talagang mainit po yan. Ang mga sunspots siguro cooler po yan. Siguro mga 5,000 or 4,000 degrees Kelvin. A little cooler than the surrounding photosphere. That's why they appear dark as compared to the surrounding photosphere. Okay, so ayan po yung ating magnified image of our sun. So sana po namangha kayo. Kung ako nga po mga ka-spacers, namangha po ako doon, no? Nung minagnify ko yung large group of sunspots nila at nakita ko yung penumbra at umbra, talagang nakakamangha. And yan po ay malaki, no? As compared sa dalawang maliit na nakita natin. So can you imagine at talagang mas malaki pa yan po sa mundo natin, no? Alright, so isn't that fascinating? Again, if you're fascinated mga ka-spacers, if you are amazed and talagang namangha po kayo sa nakita nyo po ngayon, just comment down below. And kung may mga tanong kayo po about the sun or anything about astronomy, just type in your questions, your comments, your reactions in our comment section below. We would like to hear from you, mga ka-spacers, no? And sa mga nanonood po ngayon ng mga ka-spacers, maraming salamat po. Samahan niyo po ako, stick around, samahan niyo po ako ngayon as we conduct this online telescope viewing. Alright, and again, pakiusap ko po sa inyong lahat mga ka-spacers na nakatutok po ngayon, please like and share this online telescope viewing para naman po makarating sa mas maraming tao, lalong-lalo na po yung mga estudyante natin dyan, para ma-inspire naman po natin sila na maging engaged din sa siyensya. Alright? Kasi po nung bata ako talagang hinayaan lang po ako ng tatay ko na mag-observe, umakyat sa bubong, no? Magtingin-tingin lang sa buwan, sa mga bituin. So ayan po, no? So I hope we can share and ipalaganap po natin itong online telescope viewing para naman po ma-inspire natin yung mga estudyante. Alright, so yan po yung araw po natin. Again, doon sa mga kabubukas lang ng kanilang mga laptops, ang kanilang mga cellphones, welcome sa ating online telescope viewing of our sun. Alright, today is January 31, 2022 at I took this recorded image of our sun kanina mga 1:30 po ng hapon. Yan, so walang kaulap-ulap, very clear po yung skies at maganda po talagang mag-conduct ng solar observation, solar imaging ngayong araw na ito.
And again po sa mga kaibigan natin, mga ka-spacers natin dyan na nasa Chinese community. So maligayang bati sa inyong lahat. Happy Chinese New Year. Kaya lang hindi ko alam yung ano ba ngayon, year of ano ngayon. Hindi ko po alam. So tulungan niyo naman po ako mga ka-spacers, no? Medyo tumatanda na po tayo. So comment down below kung anong year po ngayon na 2022 year of ano ngayon. Tiger ba? Hindi ko alam. So paki-comment na lang po para ma-refresh naman po yung aking memorya. Okay. So ano ba yung sinasabi ko kanina about the sun? Yan, yung surface ng sun, no? Yung photosphere is a very busy region of the sun. It has electrically charged gases, no? Yung plasma, yung fourth state of matter, no? Electrically charged gases that generate areas of powerful magnetic forces. These areas are called magnetic fields. The sun's gases are constantly moving, which tangles, stretches, and twists these magnetic fields. This motion creates a lot of activity on the sun's surface. Kaya yun po yung isa sa mga dahilan kaya meron tayong mga sunspots. No? Talagang mga magnetic storms po yung mga sunspots na yan. Okay, so in a few minutes mga ka-spacers, so we will magnify again the image of our sun for the benefit of those na na-miss yung ginawa natin kanina. Okay, so ayan po yung ating araw ngayon, no? And our sun mga ka-spacers, no, ulitin ko po, no, the sun is an average size star. Okay, isa lang po yung araw natin sa countless number of stars sa kalawakan. Our sun is a 4.5 billion year old star. No, matanda na po, no? And our sun will continue to burn for another 4 billion years. No? So ganyan po ang ating araw. Kumbagay nasa midlife na yun po yung araw natin. But the sun will continue to burn for another 4 billion years. Okay? Ang araw po natin is a hot, glowing ball of hydrogen and helium. Yun ang composition po ng ating araw. Alright. And nasa gitna po siya ng solar system, no, as proposed by Nicholas Copernicus. Kasi dati akala nila yung Earth yung nasa gitna. Pero ngayon po for the proposal no, ni si Nicholas Copernicus, sinabi niya na the sun is at the center, and that was confirmed by the observations of Galileo using his telescope. Alright, so and yung distansya natin na from the sun is about 93 million miles. So malapit pa rin tayo sa araw, pero yung distansya na yan is again not too close and not too far from the sun. Okay, that's why we can exist here. No? Yun ang tinatawag natin na habitable zone or Goldilocks zone. Alright, so ito na ulit yung ating magnified image of the sun. And again, nakikita nyo po yung isang grupo na yan ng sunspots. No? Nakakamangha talaga. And kahit ganito po yung degree of magnification, kitang-kita po yung umbra and penumbra ng sunspots. Alright, so fascinating po talaga. Yung outer lighter region, ang tawag po dyan ay penumbra, and yung darker central region ng sunspot is called the umbra. And again po, itong mga sunspots po na ito ay intense magnetic storms. Alright, sa sun's photosphere. Alright, so yan ang isang large group of sunspots. Then I am moving the telescope. Meron pong isa dito sa bandang baba, no, near the edge of our solar image. Okay, so ayan po, nakakamangha talaga. No? And mga ka-spacers, no, mas malaki pa yan sa Earth. Okay? Ayan po, no, kitang-kitang linaw ng ating camera yung lighter outer region na yung penumbra and yung darker central region na umbra. Okay. Ayan po, and ang gamit ko po dito ay Baeder or Baeder solar filter that is attached to my refracting telescope so that we can observe the sun safely.
Alright, so I am now moving the telescope dito din sa baba and meron dyan maliit. Yan po nakikita nyo near the edge of our solar image. Okay. Ayan po. So may isang maliit dyan. Yan. So sana nakita nyo po, no? Kung nakita nyo, just type in yung comment niyo. Type in your comments down sa ating comment section. Ayan po, may maliit po na sunspot. Kaso may ano yan there's a way of identifying sunspots. Pang numero yun and letters. Alright, so I'm not really familiar with identifying. Baka alam po ninyo, baka may astronomy enthusiast na nanonood po ngayon. I hope you can help me in identifying those sunspots. No, kasi mga letters and numbers yung ginagamit in identifying. Alright, yan. Meron nakita nyo yung maliit na yan sa edge sa upper right ng ating solar image. And ito ulit yung isang grupo ng sunspots. And i-magnify ko lalo yan in a few minutes para makita natin at mamangha po tayong lahat. Alright, so ayan po ang ating solar image ngayong araw, January 31. And any moment now po, i-magnify ko yung large group of sunspots na yun. Alright, so talagang ang linaw po ng ating camera, no? At nakuwang-kuha po ng ating telescope. Yan, nakita nyo po yung lighter outer section. Ayan po. Yung lighter outer section ng sunspot is the penumbra and yung darker central region ay yung umbra. Wow, isn't that fascinating? Naku, nakakatulo talaga po ng laway ng mga ka-spacers. And yan, there's a way of identifying sunspots. May mga numerical identification yan, no? So kung may mga astronomy enthusiast na nanonood po ngayon, probably you can comment down below and help me out in identifying those sunspots. Ayan po, okay. Alright, so yung may mga maliliit dyan, parang gumagawa sila ng magnetic lines of force. So alam niyo po yun sa physics, yung pag may dalawang magnets po kayo nilagay sa iron filings or iron filings po, makikita niyo yung mga magnetic lines of force. Parang ganito rin po yun, yung maliliit na yan, parang they follow magnetic lines of force. Ang galing, no? Talagang ang mga sunspots they are intense magnetic storms. Okay, so that's our magnified image of our sun. So sana po namangha po kayo. And again, ako po'y nananawagan sa mga astronomy enthusiasts na nanonood po ngayon, kung alam niyo po yung proper way of identifying those sunspots. Kasi alam ko ano yan parang numeric and parang may mga alphabets pa A or something. That's the proper way of identifying sunspots. Kasi ako hindi ko naman I'm not really familiar with that system of identifying sunspots. So may mga magagaling po talaga dyan na mas magaling pa po talaga sa akin, no? Alright, so like shout out kay Mr. Norman Marigsa. Yan, kung nanonood ka sir, alam kong expert po kayo dito. Ayan. And si Sir Norman, nagso-solar imaging din po siya. Alright, so shout out kay Mr. Norman Marigsa, one of the co-founders of the Manila Street Astronomers. And I think si Sir Christopher Lu, I think he is also familiar with the proper identification of sunspots. And shout out kay Mr. Christopher Lu from the Manila Street Astronomers. One of the founding members po siya ng Manila Street Astronomers. And the shout out din kay Mr. James T. Ayan po, ito yung mga astig po na mga nag-o-observe ng araw. Ayan, and shout out din kay Mr. Jose Fadul. Ayan, okay. So sana nanonood po kayo ngayon. Alright, and marami pong salamat din, no, sa mga nanonood po sa atin, lalong-lalo na sa Astronomy Forum group, sa Filipino Astro Community. Maraming salamat. And meron pang isa, a Philippine Astro Community something. So marami pong salamat po, and sana po tulungan niyo po ako at suportahan niyo po ang ating online telescope viewing. Alright, so
in a few minutes po magtatapos na rin po tayo. 30 minutos lang po yung ating online telescope viewing ngayon. And siguro bago po tayo magtapos, gusto ko lang pong i-promote yung mga activities po ng Vedan Society of Young Astronomers sa darating na National Astronomy Week. So, ang lahat po, yung astro community po around the world and dito po sa Pilipinas, we will be celebrating the National Astronomy Week. Yan, dito po sa Pilipinas, we will be celebrating now NAW 2022 this coming Feb 22-26. Ayan po lahat po. And I think yung Pag-asa, courtesy ni Miss Jella Lequeron, ay naghanda po sila ng kanilang activity, yung Astro Vlog contest. Ayan, so sali po kayo doon, no, sa pa-contest ng Pag-asa. And meron pong hinanda ang Vedan Society of Young Astronomers in the celebration of National Astronomy Week 2022. Alright, on February 23, Feb 20 to 26. So on Feb 23, the Vedan Society of Young Astronomers will be hosting a webinar. Alright, this webinar is about updates ng James Webb Telescope. And meron po kaming naimbitahan ng mga resource speakers for our webinar sa Feb 23. And one of them is Sir Louis, si Mr. Christopher Liu from the Manila Street Astronomers. Ayan po yung ating webinar. And mga ka-spacers, that webinar is for free. Libre po yan. Wala kayong bayad. All you have to do is to register. And we will update you po. Maglalabas po kami ng mga PubMats with the registration link para makasali po kayo sa Zoom webinar na yan. Alright. And on February 25, we will be conducting an online telescope viewing and tatawagin po namin yan na takip silim. Takip silim po, ayan. Alright, yun ang gusto ng ating Madam President na si Miss Angeline Kilang. Siya po yung nag-conceptualize niyan. So, shout out sa iyo, Miss Angeline Kilang, our presidente ng BSYA. Alright, and the following day, which is Feb 26, ayan po, we will be having a Battle of the Bands. Ang tawag po namin ay Rock the Stars 2022. Actually, ginagawa na po namin yearly ito, no? Itong Rock the Stars. So, baka isipin ninyo, ano naman ang kinalaman ng astronomiya sa Battle of the Bands. So, in between performances po, we will be conducting Astro Trivia. Ayan, para you will enjoy the music, nag-enjoy na po kayo, nag-headbanging na po kayo, natututo pa rin po tayo ng astronomiya. No? So saan pa ho kayo, no? So habang nag-headbanging po kayo, you're enjoying the music, natututo po tayo ng astronomiya, no? Alright? Okay, so ayan po yung Rock the Stars, no, sa Feb 26. So tangkiligan po natin yan and we will be releasing PubMats and updates sa mga activities na yan. Yung webinar, yung takip silim online telescope viewing, and Rock the Stars sa mga susunod po na araw. So antabayanan nyo po yan. Yan po yung aming humble and simple way of celebrating the National Astronomy Week 2022. Again po, ang National Astronomy Week will be on Feb 20 to 26. And I'm sure may mga astro groups din yan na magsa-celebrate. So tangkilikin po natin po yung kanilang mga activities. Ang Pag-asa po, meron din po hinanda para sa ating lahat. Okay, so dun sa naka-miss kanina, ito po yung ating image, solar imaging ngayong araw na ito, January 31, 2022. Marami pong salamat po sa mga nakatutok po ngayon sa ating online telescope viewing of our sun. And kanina po pinakita natin yung mga sunspots, no, na present po ngayon, na observable po ngayong araw na ito. And sa ating solar image, nakikita nyo may isang malaking grupo ng sunspots. And may maliit po dun sa baba. And meron ding maliit dito sa upper right.
sa ating solar image. Alright, so and merong pinost si Sir Norman Marigsa na napakalinaw na image po ng araw. So just check that po sa Facebook, yung image po ng araw, solar image na pinost ni Sir Norman Marigsa, one of the founding members ng Manila Street Astronomers. Okay, so siguro hanggang dito na lang po tayo mga ka-spacers. And marami pong salamat. And again po, binabati ko po ang mga kapatid natin, mga ka-spacers natin from the Chinese community. At mamaya magpuputukan ako, magpa-fireworks po in mamayang hating gabi. So Happy New Year po sa inyong lahat, sa mga ka-spacers natin from the Chinese community. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating online telescope viewing of our sun. Okay, kasi may mga estudyante rin po ako na Chinese, so binabati ko kayong lahat. And may mga colleagues din ako na may dugong Chinese. Yan, so binabati ko po kayong lahat. Yan, so mag-iingat po tayo, hindi pa ho tapos ang pandemya. Though Feb 1, ibababa na po yung alert level to alert level 2. So maglalabasan po ulit yung mga tao. So mag-iingat lang po tayong lahat, no? Alright, so marami pong salamat sa inyong walang sawang pagtutok at marami pong salamat at sinamahan niyo po ako ngayong gabi sa ating online telescope viewing. So hanggang dito na lang po tayo. This is your ka-spacer and Space Commander Professor Jun Cajigal from the Vedan Society of Young Astronomers, the Sky Watcher Society of Las Piñas, from the Manila Street Astronomers and Philippine Astronomical Society, saying live long and prosper. Alright, marami pong salamat and see you in my next online telescope viewing. Bye-bye!